Hello Internet! Welcome back sa part 6 ng ating lesson kung saan pinag-aaralan natin kung paano gumawa ng store management system gamit ang PHP. Okay, so pag-aaralan natin ngayon guys ay paano naman bibili yung ating customer o yung ating user, no? At kung paano niya i-check out yung mga nabili niya. Okay, so dito sa ating illustration, galing dun sa ating stocks na table, gagawa tayo ng parang cart or add to cart na interface, no? Then kailangan mag-check out yung ating user kung ready niya nang bilhin yung ating item, so yung ating produkto, no? Okay, so dun sa stocks na table, magdadagdag pala tayo guys ng price na column kasi wala tayong price na column dun sa last na tutorial natin o sa last na lesson natin. Tapos gagawa tayo ng bagong table which is yung sales na table, no? So kukunin natin guys yung ating stock ID as a foreign key, then yung product key o yung product mismo, no, yung pinaka main, then yung ating price. Yun lang yung ating i-store sa ating sales database, no? Tapos i-retrieve na lang natin yung ibang information gamit yung ating join, no, yung ating inner join. Tapos, yung ating total price ay i-multiply na lang natin kung ilan yung binili ng ating user. So, kung ready na kayo guys, ay simulan na natin mag-code. Okay, so meron akong lang ipo-point dun sa ating last tutorial, no? Kasi dito sa ating add stocks, simula na nag-join tayo guys. Pag pinipindot ko itong add new stocks, mapapansin nyo guys ay nag-error na yung ID, no? Kasi hindi natin siya naipasa ng tama. Okay, so dito sa ating store class, hanapin lang natin yung ating join, ano? Yun, so ito yung ating inner join. So dito idadagdag natin guys yung ating ID. So para madagdag natin yun, tatawagin natin yung alias natin na t1.id tas comma. Okay? So, pag ni-refresh ko to, o yan. So, naipapasa na uli ng tama yung stocks. So, mag-add tayo dito guys ng price, no? So, dito sa ating product items, magdadagdag tayo ng panibagong column, which is yung price. Yan. So, bar chart lang, no? Pwede din naman na number, pero okay nang bahala. Nakasanayan ko lang talaga na bar chart yung ginagamit ko. Okay, so dito kailangan natin magdagdag ng panibagong. So dito na lang siguro sa baba ng quantity. So copy ko lang to. Yun. Control. Yan. So price. So gagawin ko na lang itong text, no? Tapos price. Yan. Price. Yan. So may bago na tayong column. So dito sa ating store class, no, .php, hanapin na lang natin yung add stocks, no, na function. Tapos dadagdag na lang natin dito yung ating bagong column, which is yung price. So price. Yan. So i-add natin dito yung ating price. Okay, so magdadagdag na ako ng panibagong position dito, no? Or yung question mark para dun sa ating price na field or yung column. Okay, so ito na yung ating updated na public function add stocks. Okay, so next natin guys ay gagawa tayo ng ating bagong sales table. Okay, so dito pindutin natin itong new. Tapos ang pangalan natin table ay sales. Tapos magdadagdag ako ng mga 4 pa na columns. Okay, so kailangan natin ng ID na naka-auto-increment. Siyempre, tapos primary. Tapos yung ating product ID.
product underscore ID, tapos yung ating stocks underscore ID. So, parehong 11, no? Tapos, yung ating brand name or yung ating vendor name. 2.5. Tapos, yung ating quantity. So, integer. Tapos, yung price natin, guys. Kaya pwede nyo gamitin integer, no? Pero ako, ginagawa ko siyang bar chart kasi merong mga pagkakataon na kailangan kong i-convert siya as a money symbol, no, as a money format sa JavaScript or sa PHP. Kaya bar chart lang, no. Tapos yung customer name natin, kung sino yung bumili, kung sino yung nag-add sa database. Tapos date purchase. So, date time, tapos yung current timestamp natin. Okay, so, save. Yan, so ito na yung ating bagong database, no? Yung sales. Dito natin lalagay yung mga benta natin, kumbaga. Okay, so sa structure, gagawa tayo ulit ng relation view. Okay, so yung constraint name, guys, ay hindi ko pala natakal ng huli nating lessons. Pwedeng optional to, no? Kasi automatic naman na lalagyan to ng pangalan ni MySQL o yung PHP MyAdmin natin. Pero pwede nyo siyang i-customize, no? Kung sakaling sobrang dami na ng relation ng inyong database, no? Okay, so una natin muna ay yung ating stocks ID. Kukunin natin dun sa ating My Store, tapos product items. Okay. So, pag-delete niya, no action lang. Tapos, update, cascade, save. Okay, so yan, no? Naggumawa siya ng unique ID para sa constraint name. So, yung pangalawa natin ay product ID, My Store ulit, tapos products, tapos on delete, no action din, tapos on update, cascade. So, kaya no action, guys, ang ginawa ko kasi ayoko na pag dinelete yung products o yung product, mawawala yung sales natin. No? So, kailangan intact pa rin yung sales record natin. No? Kasi baka mamaya magkulang yung ating benta o kaya may magkulang sa inventory. At least meron tayong babalikan na history. Okay? So, save. So, yun. Ito na yung ating sales table. Okay, so dito, guys, no, ang plano ko kasi dun sa ating UI, mag-add sa isang modal, no, mag-add cart. Kaso lang, dahil wala pa tayo sa portion ng design, kaya gagawa lang ako ng panibagong section dito, which is yung ating cart, no. Okay, so dito sa ating product details, so i-close ko muna to, guys, no, itong mga to. Pwera lang yung store class natin. Saka yung ating yung product details. Okay, so sabi ko nga dito, gagawa tayo ng panibagong horizontal line, no? O HR. Tapos dito, maglalagay lang tayo ng isang label o isang header na available product items. Yan. Tapos dito, H2, yung ating cart. Okay, tingnan nga natin. Ayan. Then, dito sa ating, lagyan ko na ng space, no? So, itong P tag natin, yung ating paragraph, palitan lang natin na siya ng label. Oh, hindi gumana yung aking extension, no? So, kalimitan yan, guys. Pag gagamit kayo ng extension at nawawala yung parang yung prettier, no, kaya yung kung ano-ano mang extension yun, pwede nyong i-close tapos i-reload ulit itong ating code igniter, yung ating studio code, no. Okay? So, this sa label, guys, ay maglalagay tayo ng input na number. Okay, so yung name niyan ay lalagyan na natin ng stocks o stock underscore tapos yung ating stock ID.
Yan. Then, wala na muna siguro ID, no? Wala na muna ID. Tapos, yung minimum ay 1. Tapos, yung ating max, yung kanyang quantity. Yung stock quantity niya. So, stock QTY. Kasi di ka pwedeng sumobra doon sa quantity mismo ng ating product, no, or ating stock. Tapos ang value niya, initial value 1. Okay? Tapos maglalagay tayo rito, guys, ng dalawang button, no. So button button lang, no. Type button. Yan. Tapos add cart o add to cart. No? Kayo na bahala, guys. Tapos yung isa naman ay remove. Yan, remove na lang, general. Tapos yung isa, lalagyan natin, guys, ng class na add cart. Tapos ito, class na remove cart. Okay? Tapos yan ay encapsulate natin. So, lagyan ko lang ng space, no? Encapsulate lang natin siya sa isang div. Gagamit ako ng emet, guys. So, isang div na merong ID na parent. Yan. So, parent, kung ano yung ating stock ID. Okay, so mamaya discuss ko kung para saan yung mga yan. So, bababa ko lang siya dito. Tapos, counting indent. Yan, so refresh natin. So, yan, no. So, medyo wala pang itsura yung ating system. Pero, yan, meron tayong add cart. Tapos, meron na rin tayong remove. Ngayon, guys, itong ating remove, i-default lang natin siya, no. Naka-disable, no. Kasi gagawin natin, mag-add to cart tayo, tapos i-append natin dito sa section na to. Tapos, gagawa tayo ng checkout, which is gagawin na natin dito, no? Yan, so dito, gagawa tayo ng isang form. Yan. Form na post na ang action niya, pupunta siya sa isang PHP file na checkout. Pero di pa natin yung gagawin. Mamaya-maya. Yan. So, itong ating ID, lalagyan natin ng ID. Yung form pala, no? Lalagyan natin ng ID na check out form. Yan. Then, dito, maglalagay tayo, guys, ng ating button. Na ang type niya ay submit. Yan. Tapos, proceed to checkout. Yan. Siguro familiar na mga kayo, guys, sa mga button na yan, no? So, siguro lalagyan natin ng ID, no? ID na merong checkout BTN. Yan. Tapos, input na hidden, no? Kasi kailangan natin ikarga dito yung ating product ID. So, ang value niya ay yung ating product ID. Yan, tingnan natin kung merong error. Yan, so wala naman, no? So, wala pa yung ating checkout.php. So, gawin na natin siya rito. So, gagawa ko, guys, ng ilang mga files dito, no? Checkout.php. Tapos, gagawa din ako ng folder na merong JS. Tapos, meron ding CSS. Okay, so sa loob ng JS, gagawa na ako ng index.js. Okay, so guys, kung siguro nababasa nyo na, no? Gagawa tayo, guys, ng responsiveness dun sa ating system, no? Para mailipat natin siya dito sa ating cart na section. Okay, so dito sa ating product details.php,
Sa baba lang, no, bago matapos yung body, include na natin yung ating JS, index.js. Okay? So, yung ating index.js, guys, ay dito tayo gagawa ng DOM manipulation na syntax. No? So, kung hindi nyo pa napapanood, guys, i-click nyo lang yung notification sa taas. Okay, so, yung ating add cart, magawa tayo ng constant add cart, tapos kukunin natin document.querySelectorAll. querySelectorAll. Kukunin natin lahat ng elements na merong class na add cart. Okay. So, open ko lang dito, guys, yung ating inspect or yung ating dev tool, no? Yan. So, console log natin yan, guys. Console log add cart. Tapos, refresh. Yan. So, makapasin nyo, guys, ito yung ating naka-array siya, no? Yung ating dalawang button. Kasi dalawa nga yung elements na yan. So, nasa loob siya ng isang array. Kaya ang gagawin natin, guys, maglalagay lang tayo ng check muna natin kung available ba yan yung ating add cart, no? Bago tayo mag-execute. So, yung ating add cart dot for each, yan. So, element, for each element, magkakaroon siya ng element. So, console, no? Papakita ko na sa inyo. Console element. So, dapat na for each niya na yan, o napag-iwa-hiwalay niya na. Okay, so success. So, susunod natin, guys, ay element dot add event listener click. Okay. So, yan, magkakaroon yan ng callback din pag kinilik. Okay, so yung ating element, pwede natin siyang gawing so, gawa muna ako ng variables ka, no? Na added item. So, element dot parent node. Yan. So, parent node, guys, ha. So, console dot log added item. So, yung parent node, guys, ang gagawin niya, pag kinilik natin tong isang add cart, no? Yan. So, kukunin niya to, yung pinaka-parent node, which is yung, kung dito sa ating syntax, yung ating div na may ID na parent. Yan, no? So, parent 1. So, pag kinilik ko naman tong isa, yun, yung parent 2. So, yun yung parent node, ha? Kung saan napapaloob yung pinindot yung element, kukunin niya yung pinaka-parent nun. Okay, so gagawin natin, guys, ay i-clone natin yun. So, that clone node, tapos true. Yan. So, kaya siya true kasi, guys, so, mamaya, ibabalikan natin yan, no? Yung parameter na true, saka yung default niya na false. Okay, so yung ating element, o yung pinaka-element natin, parent node dot class list, yan. Tapos mag-add tayo ng disabled button, which is wala pa, no? So, i-add natin tong disabled button na to dito sa style. Okay, so doon sa style CSS natin, meron tayong mga ilang parameters na idadagdag dito, which is yung font family, Arial, yan, Helvetica Sans Serif. Tapos yung ating check out button, which is ito. Ayun, tama ko. Siguro pababain lang natin ng konti. Margin top 1 rem. Yan. Tapos yung that disabled, yung ina-add natin, no? Ito.
So, ang gusto kong siyang gawin ay yung kanyang pointer events ay naka-none. Tapos yung kanyang opacity, medyo labuan natin. Yan, para magkaroon ng disabled effect. Okay. So, mamaya papaliwanag natin, no? Tapos, i-add naman natin siya. So, gagawa ko ng panibagong constant. Form cart is equal to document. Yan. That query selector. So, kukunin naman natin yung ID ng form, which is yung checkout form, no? Yan. So, form cart dot prepend. Okay, so yung kabalitaran to ng append, no, dun sa ating lesson. Tapos lalagay ko na rito yung ating added item. Yan. Tapos, try na natin guys ako ano mangyayari. So, pag in-add ko to, yan. So, ma-add siya rito. No? So, lagyan natin ng 6 add. Yan. So, mape-prepend siya dito sa ating cart. Ngayon ang problema, tanggalin ko na pala itong ating console. Pag wala itong true or naka-false siya, no, yung default value ng clone node, ang mangyayari dyan, guys, add. Yun. So, walang mangyayari kasi so walang mangyayari guys, hindi niya i-append dito, i-prepend. So kailangan may true yan. So yun yung isang explanation ko doon sa clone node, no. Tapos yung add naman ng parent, no, yung pag-add naman ng class dun sa parent node niya, dapat kasi, kung papansin niyo guys, pag nag-add na ako ng item add, dapat kasi hindi ko na uli pwedeng i-add to, no, kasi nga madodoble lang yan, no? Madodoble lang. Para magiging functionality na lang dapat guys, ay dito ka na lang magdadagdag or magbabawas. Okay, so kaya hindi siya nagana. Check natin, ha. Ay kasi so element selector tayo, no. Yan na, mamaos na ako, ha. So nai-ano naman niya. Nai-add naman niya. So add cart, you know, nakikita nyo guys, na-add naman niya. So ang problema natin kasi hindi pa natin siya nilalagay dito sa ating link. Okay, so i-link muna natin siya guys. Yan. So CSS. Yan. So dapat gagana dapat yan. Yun. So ito yung ating dinagdag. Yung ating disabled button na medyo malabo. So hindi na niya makiklik ng users. Okay? So add yan, hindi niya na makiklik. So next natin guys, dapat ito naka-disabled. Dapat ito naka-default na naka-disabled. So balikan natin yung ating element. So nasaan na yun yung ating ito ang ating disabled kulang ng D ba yan? So disabled, tagal kong hinahanap pa yan. So on default naka-disabled siya, no. Pero dapat pag nag-add to cart tayo, dapat ito naka-enabled.
Okay, so para malaman yan o para matarget yan, so bago tayo magkaroon ng o pagkatapos natin siyang i-append, pag na-append na doon sa card, no, tatanggalin natin yung attribute na disabled. Okay, so paano gagawin yon? So try muna natin console.log yung ating added item. Okay, so pag add natin ang item, yan. So ito yung ating parent, diba? Nakikita natin dito guys yung ating parent which is naka _2. So yung ating parent, meron niyang children. Ayan o, kung papasin nyo guys, ayan o. Yan. So yung children guys, isa yung array or objects na pwede nating targetin, which is kung bibilang tayo sa array ay 0, 1, 2, 3. So ang gusto natin targetin ay itong remove. So number 3. So 3 na array, no? So ganyan. So try ulit natin. Yun. Kasi kailangan natin nung that children. Tapos 3. Yan. Ulit. Ayun. So ito na yung ating element, no? Tapos ang target natin ay tanggalin yung that remove attribute. Yan. Na function. So tatanggalin natin yung disabled na attribute. So refresh. So pag add card ko, yun, nawala na yung disabled na. Pwede ko na siyang i-click. Okay, so dito sa ating dito na lang sa baba, no? If kailangan muna natin targeted pala ulit yung mga remove cart. So document .query selector all lahat ng remove cart na class. Yan. Okay, so balik tayo dito sa ating if statement. If add cart remove cart pala, sorry Yan. So gagawin natin guys ay remove cart for each. So lahat ng element sa loob ng array na yan, no, ay lalagyan natin ng element .add event listener na click. So meron niyang callback. Okay, so gagawin natin guys ay tatargeted natin. So let id is equal to element that get attribute id. Okay, so sa tingin ko hindi pa natin nalalagyan, no? So yung remove cart natin, lalagyan natin siya ng id. Yan. Tapos ang ID niyan guys ay itong ating stock ID. Yan, for the sake lang, no? Okay. So try nating i-console log. Console.log ID. So refresh. So add cart. So hindi nawawala, hindi nabalik sa 0, no? Kailangan kong i-enter dito sa URL. Yan. So, halimbawa dalawa, add cart. Tapos, click natin itong remove. Okay. So, walang nangyayari. So, ito pala guys, tanggalin ko na ito sa console. Kaya nagkakaroon ng undefined doon eh. Pero, hindi yan yung problema. Okay. So, ang problema natin guys ay na-load na yung DOM bago pa na ma-execute itong ating na-load na itong ating index.js bago nangyayari yung pag-prepend
Kaya hindi nakaka-capture yung ating function na ginawa o yung ating event na ginawa. Kaya gagawin natin guys ay ipapasok na lang natin to, ito. Ipapasok natin siya sa isang function. So, function active remove. Yan. So, sasara na natin siya dito. Yan. Kasi ito yung pinaka, dyan parang, kumbaga madalian na approach, pero effective naman. So, active remove, tatawagin natin. So, every time na mag-append tayo ng bagong element, i-activate niya tong ating logic o yung ating ginagawang functionality, So, ulit. So, add. So, pag kinili ko itong remove, wala pa rin nangyayari. Bakit? So, active remove. So, kailangan ito ipasok naman natin, guys, itong ating remove cart. Kasi hindi niya, na-i-load na. So, kailangan natin siyang ipasok dito. Yan. So, ulit-ulit. So, add cart, remove. Yan. So, yun yung ating ID. So, add cart, tapos remove. Yan. So, yun yung 2. So, yan. Nakukuha na natin yung ID, So, ang gagawin natin guys ay tatargetin natin yung ating parent. So, gagawin natin document.querySelector. So, meron tayong parent underscore, which is ito yun, So, ito yun. Underscore, tapos i-append lang natin dito yung ating ID. Okay, so that class list dot remove, may remove natin guys yung ating disabled button, I-remove natin yung class na yan. Remove class. Tapos, saka natin i-element dot parent node dot remove. So, gagawin niya guys, i-remove niya yung element na yun. Okay, so bago yun, dapat na-activate niya na yung naka-disabled. So, try ulit, add cart, tapos remove. So, yun, nag-error tayo kasi comment selector, yun, so dapat pala ID. Kulang tayo ng pound sign o yung sharp. Okay, so ulit-ulit, tapos remove. Yun, so bumabalik, guys. Yun. Okay, so dito sa atin namang checkout. So, try muna natin guys i-print R yung ating post method, or yung post event. Kasi nga guys, pag inspect mo yan, dito sa ating form, meron na tayong mga elements sa loob. Ewan ko nakikita nyo guys, So, dito sa ating form, yan, makapasin nyo, meron na tayong mga input, So, pwede na natin siyang i-proceed. So, proceed to checkout. Yun. So, ito yung ating data, Ito yung pinapasa natin. So, meron tayong stocks 2. So, natin yan, ipaprocess natin via PHP yan. Tapos, ito yung ating quantity. Saka yung ating ID, yung pinaka-product ID. So, meron tayong kulang, which is idadagdag ko na lang siguro yung ating price, So, input text, tapos name, price, underscore. So, magiging tricky pala rito, pagdating sa price. So, try na rin natin. So, value, stock, tapos price. Yan. So, kailangan pala natin guys, balik natin, Yan. So, kailangan natin maglagay syempre ng price.
Yan, na-log out na ako. So, yung ating dalawang item, so sabihin na natin yung price nito ay yung isa 30 pesos, no? Tapos yung isa 25 pesos. Yan. Yan. So pag in-add natin, yun, nasasama na yung price. So hindi nga lang siya ka, guys, hindi nga lang siya ka aya-aya, tapos proceed to check out. Yun. So ang problema, yung ating price, walang pagkakakilanlan, no? Kaya kailangan i-add natin dito yung ID ng ating stock. Ulit. So add, tapos proceed. Yun. So yung price 2, ito. Tapos yung price 1, ito naman. Okay, so ipaprocess natin to sa ating PHP. Pwede ko na siguro itong i-close. Yun, no? So hindi masyadong kaaya-aya, sabi ko, kasi wala pa tayo talagang, hindi pa natin ina-apply yung ating mga CSS. Pero pipilitin ko sana, guys, na pure PHP lang yung ating gagawin. Pero magandang maisingit na rin itong ating pagiging interactive, no? Yung paggamit nga ng ES6 na DOM manipulation, no? Na walang halong library, at least pure JavaScript, no? So next natin, guys, ay yung ating pagpaprocess ng checkout, no? Pero maganda niyan, guys, ito, gawin na lang natin itong price, gawin na lang natin hidden, no? Yan. Para lang medyo maganda naman tingnan. So, add. Tapos, add. So, pag pinroceed to checkout natin, kasama pa rin naman yung price, no? So, dito, ipaprocess na natin yung ating pag-i-insert sa sales. So, gagawa tayo dito, guys, sa ating, yan. So, gagawa ko dito ng public function insert sale na lang, or sales. Okay? Okay, so bago natin ituloy yung function na yan, no, pag-aralan muna natin kung paano natin siya may insert sa database. Okay? So, kung bubusisiin natin tong structure natin. So, dito tayo sa sales. So, unique dapat yung product ID saka yung stock ID, no? Pati yung quantity saka price. So, per item ang ating pag-i-insert. Pero kung titingnan natin tong ating data, hindi siya naka-per item. Diba? Ang mangyayari, so try natin add, checkout. Okay, so yun, ito yung stock to natin, which is yung 6, yung quantity to, no? Tapos yung price, 25. Tapos yung ating stock underscore 1, quantity niya yung 9, tapos yung price niya 30 din, tapos yung product ID which is 1. So tama naman yun kasi nasa isang product ID lang siya. Pero ang problema natin, hindi natin to ma-i-insert kasi nasa isang dataset siya. So kailangan natin siyang paghiwa-hiwalayin. Okay, so balik tayo dito sa ating product details. So una nating hihiwalayin ay itong ating stock ID. Okay, so gagawa ko ng panibagong input. So type niya ay hidden. So stock ID. So yan ay gagawin ko, guys, na array, input array, no, sa HTML. Tapos value, lalagyan na natin siya dito, yung ating stock ID. Okay? So, itong stock natin, babaguhin ko rin siya. So, tatanggalin ko na siya dito. Yan, gawin ko siyang QTY o quantity. Tapos, array din. Tapos, itong price natin, convert din natin siya na input array.
Okay, so dapat pag nirefresh ko to, so yung ating price dapat gawin natin, saan yung price natin yan? So balik pala natin ang hidden. Yan. Yan. Okay, so 5 saka 6 yung quantity, no? Tapos add yung dalawa, tapos proceed to checkout. Yan. Okay, so pwede ko nang i-close to, no? O liitan natin. Okay, so kung babasahin na natin siya ngayon, no? Meron na tayong quantity na array, which is merong 1 saka 2 na records o items, which is yung 6 saka yung 5, no? So dito naman sa price, no, meron na siyang hiwalay na array din, which is 25 saka 30. Okay, tapos yung ating stock ID, meron na rin siyang 2 saka 1. Tapos product ID ay nag-iisa. So yun, pwede na natin tong i-process, no, yung ating data. Okay, so balik tayo dito sa ating checkout at i-include na natin dito yung ating class. So, store class.php. Okay, so aanihin muna natin, no? Gagawa tayo ng total count. Okay, so yung count na built-in function sa PHP ay ika-count mo yung laman ng array. So ang gusto kong i-count ay yung stock ID. Okay, so echo muna natin itong total. Yan, so meron tayong dalawang record lumalabas. So pwede tayong gumawa ngayon dito, no? For I is equal to 0. Tapos if I is less than equal to total. Tama ba? Tama. Increment lang tayo ng I. Okay, tapos echo post. So yung ating stock ID. Tapos kukunin natin dito yung increment. So tingnan natin kung ano makukuha natin. So offset kasi kailangan walang equals. Okay? Yun. So meron na tayong lagyan natin ng break ha para makita nyo. Meron na tayong ID, stock ID na 1 and 2. Okay, so sumunod, pwede nating i-echo yung ating, isa-isahin ko lang muna ha, yung ating price or yung ating quantity. Yan. Saan dito yung ating increment? So tama ba? Dito na lang guys ha, para malinaw. Yan. Lagyan ko na lang ng so quantity natin 6 saka 5. Tapos yung ating base so kino-concatenate ko lang guys ha. Basic na basic dun sa ating PHP, yung ating price. Yan. Yan. Okay. So, yung price natin, pwede na natin siyang gawa ng function, no? Yung i-multiply. Pero siguro dito ko na siya ilalagay sa ating store class. Okay. So, dito sa ating store class, pwede na natin siyang pwede na tayong tumanggap ng stock ID, quantity, post, price, saka yung product ID, no? Hindi ko na lang din-display. So, gagawin natin dito ay stock ID, tapos yung quantity, tapos yung price, tapos yung ating product, no? Product ID. Actually, kahit di na, no? Kahit di na natin siya ilagay, pero mabuti na isama na natin.
Okay, so gagawa tayo guys kasi ito view all stocks na nagre-refer dun sa product ID. Gagawa tayo guys ng public function. So get stock. Yan, so get stock na lang. So get stock details. Yan, so gagawa tayo ng universal function o yung ating reusable. No? So yan ay tatanggap ng stock ID. Okay, so kakopy ko na lang ito, no? Para medyo mabilis tayo. Okay, so babaguhin ko siya na product items where ID na to. So imbis na product ID yung isusupply, stock ID, which is nanggagaling dito sa function na to. Okay, so tatawagin natin siya rito ngayon sa loob, which is stock item na lang. Yan. So which item is equal to this. So susupply natin yung stock ID. Okay, so try natin no, yung ating function. So ang gagawin natin, tatawagin natin yung ating, tanggal mo na to ha guys, tatawagin natin yung ating function, which is yung ating store. Yan. Tapos yung ating, pasensya na kayo guys at medyo may memory gap na rin ako eh. Kailangan kong i-copy na lang muna to. Yan. So isusupply natin yung ating stock ID. Okay. So tatry natin na kung makukuha ha. So itong item natin, piprint R natin yung ating item. Pero magkakaroon ng problema kasi naka-fetch all tayo. So dapat ito ay fetch lang. Yan. Okay, so dapat mariretrieve natin yung may susupply dun. So wala kasi kailangan nating i-return. Return item. Yan. Tapos dito sa checkout, kailangan natin siyang item is equal to store get stock details tapos print item. Yan. Okay, so nakuha natin yung dalawa, no? Yung ID na 2 tapos yung 1. Okay, so nakuha natin yung information ng mga stocks. So ready na natin siyang i-insert sa database. Okay, so hanggang dito i-copy natin. So kailangan ko bang isa-isahin? Kailangan ko isa-isahin talaga guys. Sorry ha. So insert into sales ba yun with an S? With an S, sales. So dito natin nalagay yung ating values. Yan. Okay, so pagka kukunin ko lang yung kailangan natin, which is yung ating product ID, stock ID, brand name, quantity, price, customer name, saka yung date purchased, no? So, kailangan natin kunin yung i-insert muna natin. Ito, para di tayo nalilito. SQL, tapos insert. So, copy ko muna itong mga to. Huwag na yung date purchase kasi naka-timestamp naman yan. Yan. So, kailangan natin ng product ID, stock ID, brand name,
quantity, tapos yung price, tapos yung customer. So, yung price dapat total pala to. Pero, okay na yan. So, dito, kailangan natin ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, dito yung ating statement. Execute. So, array yan, no? So, una mo na yung product ID. Supply natin. Yan. So, yung galing dun sa ating variable. Tapos, yung stock or yung stocks. Stock ID. Yan. Tapos, yung brand name. Ito natin kukunin. So, item. Brand name. So, pasok na lang sa variable, guys. So, brand. Yan. So, brand. Yan. Tapos, yung ating quantity. So, yung ating QTY. Yan. Tapos, yung ating price. Tapos, yung ating customer. So, ang problema natin, hindi pa tayo customer, no? So, kukunin ko yung ating sa add stocks. Yan, ito. Kukunin natin yung ating user details. Okay, so required na mag-login, no? Para mag-order. So, tanggalin ko muna itong add stocks na to. Okay, so yung user details natin, pwede natin siyang ilagay rito, guys. Yan, dito, no? Input, hidden, yan. Tapos yung customer name, o customer name na lang. Tapos ang value niya, so, full name. Natatandaan nyo pa, ha, guys? Yan. So, dala-dala niya na yun dapat dyan. So, close natin to. So, sa checkout, kailangan natin i-supply na ngayon yung So, kailangan i-supply yung stock ID, quantity, price, sa yung product name. Tapos, idadagdag natin yung customer, no? So, QTY, so post, QTY, tapos yung current index, tapos post, price, tapos yung current index, tapos lastly, yung ating post, customer name. So nagtataka, guys, yung paano automatic bababa yung words, no, pag lumagpas. Alt-Z. Naituro ko yan dun sa ating EMET, no? EMET tutorial, no? Kung hindi nyo pa napapanood. Yun. So, customer name. So, price, quantity, stock, customer name. So, dadagdagan na lang natin dito ng customer name. Customer name. Yan. Yun. Tapos yung customer name, papasa na natin siya rito. So, copy ka na lang dito. Okay. So, dapat mag-i-insert na yan. O, hindi ako nagkakamali. Mag-i-insert na dapat yan. Present. Yun. So, unidentified index, customer name. Customer name. Kasi kailangan natin siyang balik dito. Yan. So, add, proceed. Yan. So, mukhang nag-insert. Hindi siya nag-insert.
So, nag-print lang siya. So, in-execute ko naman, no? Ano kaya nangyari? So, product details. Okay. So, ganun na nangyari. Excuse. So, kailangan natin i-return yung affected, ano. Yan, siguro kasi nga, ang tinatawag natin dito ay yung get stock, no? So, mali ako ng tinatawag na function. Yan. So, buti hindi nag-error yung ating ano, no? So, bagay na satisfy kasi itong stock ID. Kaya okay siya. So, kahit wala na akong return, no? Refresh, resend. Yun. So, few arguments, 4 is pass. So, ano nangyari? 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4. 4 lang. So, alin, ano ang kulang ko? Yung product ID. Yan. So, pasensya na kayo guys. Baka, anong tawag mo dito? Product ID. Ano na tayo? Antok na, no? So, kailangan ko ba mag-increment doon? Try na lang natin. So, brand name, undefined. Yun. So, brand name. So, mukhang may error tayo dun sa full name, ano? So, check natin. Yun, hindi siya naka-echo. Okay, so try ulit natin. So, kailangan natin i-resubmit. So, add, proceed. Okay, ganun pa rin. Brand name, undefined daw. So, brand name naman to. Kasi kinukuha natin dun sa product items, which is vendor name dapat. Excuse. So, yun ang problema guys pag hindi pare-pareho ng column name yung ginagawa natin. So, yun. Mali sa side ko yun guys, no? So, refresh. So, yun. May error ulit. Ang error niya ay syntax error. So, doon sa papaprocess ng input. Okay, so may sobra tayo rito. Yan yung customer name. So, try ulit natin refresh ha. Okay. So, uninitialized string offset. Tapos, lumabas na yung ating problema, no? Which is yung sa foreign key. Product ID reference to products ID. Okay, so try natin silipin. Okay, so in-insert naman niya yung stock ID 2, no? Pero pagdating sa stock ID 1, hindi niya na ni-reference kasi mukhang hinahanap niya dito sa products. Kaya yun, nagkaroon tayo ng constraint. Kaya magandang gawin yan. Huwag na natin kasi hindi ko naman siguro... try lang natin guys, no? So, delete ko lang itong ating relation sa product ID. Hanggang doon na lang tayo sa sales. Okay, refresh. Tapos, itong sales, try natin, burahin muna lahat, no? So, operations, empty, database.
Okay, so try natin ulit. Proceed to checkout. So, uninitialized string offset. Pero mukhang, yan, na-insert niya na, no? So, yung product ID 0. Yan. So, malamang itong ating check, yung kanina tinatanong ko, kailangan pa ba mag-index? Mukhang hindi na, no? Kasi hindi naman aray yung ating product ID. So, tatanggalin ko na itong index dito. So, ulit-ulit guys. So, pasensya na kayo guys, no? Kasi, medyo kakaiba tong ginawa nating approach sa pag-i-insert ng multiple. Okay, so add, tapos proceed to checkout. Yun, nawala na yung ating error. So, yun. So, ito yung stock ID 2111, yung quantity natin, tama naman. So, yung price, kailangan natin tong i-update kasi kailangan natin gawing multiplier yung ating quantity. Pero, so far naman, okay na yung ating function, no, doon sa pag-add ng product. Okay, so siguro guys, yung pag-multiply, gagawin ko na lang doon sa ating display, no? So, dito ko na lang siya gagawin, no? Kasabay nung pagmaminus ng stocks, no? So, ganoon na lang yung ating next na lesson. So, dito ko natatapusin to guys, no? So, kung nagustuhan nyo tong lesson na to guys, ay hit like at kung di pa kayo subscriber, please consider subscribing, tapos hit nyo lang yung button, yung bell button, no, para updated kayo sa susunod na part nitong lesson natin. Saka ng iba pang mga lesson. At kung gusto nyo itong i-share sa mga kaibigan nyo guys, ay pwede nyo rin siyang i-share. So maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. At susunod nating lesson, dito naman tayo sa display, tapos magbabawas tayo ng quantity, tas kung ilan yung sales ng product na to, no? So, yun yung sa next natin. So, maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod na lesson.